So ito na nilagyan namin ng dahon ng saging. So luto ng aming pansit, bami. So maraming salamat pala sa mga nag-share o blessing. So ito na yung ano namin guys, pagsalu-saluhan namin. So hindi lang ito guys, yung iba doon sa kabila niluto. Doon niluto yung menudo at saka spaghetti, barbecue, saka lechong manok at saka pritong manok. So pinagkasya lang namin guys, di namin alam kung gaano karami yung mga bata na pupunta. So 1 kilot kalahati ito yung niluto ko. So isang bilao na malaki, na pinakamalaking bilao. So ito na guys, nilagyan ko na ng toppings. Napakasarap nito, kahit tikman nyo na may nakatikim na nito. Si Sis Ansan, so masarap daw talaga yung pansit ko. So hindi lang ako ngayon nagpapakain ng mga bata guys, kahit noon hindi pa ako isang vlogger, nagpapakain na ako. Hello guys, magandang araw sa ating lahat. Ako naman po ito, si Ruby Provinciana. So ngayon guys, nagluto kami ni Nicole ng pansit bami. So pansit bami yung tawag dito guys. So ganito ako pag nagluto. So kanina hindi ko na kayo pinakita na pinirito ko yung pork na parang lechong kawali ganun. Tapos siniwa-hiwa ko, tapos yan ginisa ko. So half cook lang to guys. So ganun ako pag nagluto. Piniprito ko muna yung pork. Din half cook lang tong mga gulay. So, isit aside natin tong gulay. Tapos, maglagay tayo ng tubig at saka tuyo. Pag kumulo na, ilagay natin yung ating sutanghon at saka kanton. So, ganun po yung ideya ko pag nagluto ako guys. Iba-iba naman kasi ang mga magluto. Minsan, hinahalo-halo nila. Yung may nakita ako, pinaghalo-halo na nila lahat yung mga gulay at saka yung latang-lata na yung mga gulay. Pero pag ako guys, nasanay ako magluto na ganito. So napakasarap talaga yung guys, luto ko. Lalo na pag damihan mo ng paminta. So napakasarap yan. Yun ang nagpapabango sa ating pansit. So guys, pag naluto na to guys, ay pupunta na kami doon sa court kasi doon na yung party sa mga bata. Sa aming purok. So ayan na guys, naka-ready na yung mga pangparapol. So nag-prepare na kami dito guys para sa aming purok party. So ngayon lang to nangyari yung purok party guys sa loob ng 2 years na nag-pandemic. So ngayon lang kami ulit nagkasama-sama. So ang sarap ng pakiramdam guys pag buong purok namin ay nagkasama-sama, nagtutulungan. So maraming salamat pala sa aming konsehal dito si Iti Franz Barrera. So siya yung na mag-party ang aming purok. So maraming salamat. So ayan na guys, naka-ready na at saka nag-announce na mag-start na. So mag-start na kami before daw kami mag-start o pag-games, mag-hapunan. So nag-announce na yung aming konsehal guys na maghapunan muna. So maraming salamat ni Iti Franz Barrera ng aming konsehal dito, napakabait. Saka salamat din sa mga purok member na nagkaisa, na nagsama-sama kami na magluto at mag-prepare sa mga pagkain naming pagsalu-saluhan ngayong lahat ngayong gabi. So ayan na guys, bubuksan ko na tong pansit ko. Tapos ayan, nag-announce na pala yun si aming konsehal na pipila muna yung mga bata. Kasi para magkasya yung pagkain namin, kaya di namin alam guys na napakadami pala talagang bata. So pagkasyahin na lang namin tong pagkain na aming prepare dito sa lamisa. So yan, tag-isang sandok. So yan guys, ang hahaba pa. So napakadami pala talagang bata. So pag kasyahin ko lang talaga to guys na makakain lahat. So di namin nakalain guys na ganito karami. So mga bata pa lang to yung nakapila. Meron pang mga nanay nakasali. So yan, tag-isang sandok lang talaga ang mga ibigay namin. So dalawa daw sila niyan, kaya dalawang sandok yun. So magsama daw silang dalawa guys, kaya dalawang sandok yung binigay ko.
So, ayan na guys, nandito pala si Papa Eddie at saka si Cristel, si Nicole. So, ayan si Nicole, ang laki ng ngiti. So, nakakakain siya ng litsong manok. Ang laking ngiti na niya, hindi guys. Masarap talaga yung pakiramdam mo guys na ganito, sama-sama kaming buong aming purok. So, kasama kami, nagkahiusa. So, nagawa namin tong pa-party sa loob ng 2 years na kailan kami ulit nangyari. So, ayan silang tatlo. Sama-sama na lang sila sa isang plato kasi wala na. Ubus talaga yung pansit ko guys. Walang natira. Ayan no. So, maraming salamat. So, ayan na guys. Nag-start na. Hala, sige, gako, siyakap na. Yan. Ganun talaga guys, mga bata. Tingnan mo. Sisigawan. Grabe, sobra. So, napakatuwa guys. So, nag-voice over lang ako guys kay malakas yung tugtog. Sayang naman makapiray tayo. Hindi naman yung mga bata na sobrang ngiti nila, na sobrang tuwa. So, maraming salamat pala sa aming konsihal na si T. Franz Barrera na nagawa namin tong magpapalaro sa mga bata. Kusa ng bata! Pwede papelin ang santo. Pinag ang santo dito naman. May final na, final. Pwede na. Otong. As sa year, otong na. Pwede na. Bye. Merry Christmas and a Happy New Year! Wala. Muna, balik. Christmas, Happy New Panyaw. Ilugi siya. Ibo ko nung ilugon siya. Sayang may kalakawangan na mga kasayaw dito. Tarungan mo na kasaban. So yan guys, nakakuha kami ng baby. Napaka-cute na baby guys. Ayan no. So hindi naman din siya umiyak na kinakarga ni Cristel. Ayan no. Ang cute. Tuntua yung dalawa guys. So ayan na, mag-start na ng guys, bunutan. So binunot nila yung number para mabigay na yung nila, mga regalo. So, ang daming bata talaga dito.
So maraming salamat. Tapos na ang aming party. So happy naman yung dalawa sa nabunot nila. So maraming salamat sa inyong lahat guys. Sa mga nag-share og blessing. Abangan lang nyo guys yung next vlog ko. Mag-shout out ako. Thank you so much. And advance Happy New Year. I love you all.